my YouTube channel, and ginawa ko yung look na to kasi wala akong magawa kaya nag-film ako. Hindi, kasi if meron kayo mga pupuntahan na Christmas parties or something and yung mag-glam-glam, ayun. So if gusto nyo makita kung paano ko ginawa tong look na to, please keep on watching. So first is primer, and gagamitin ko tong sa LOL face primer. Pero yung kinis naman any primer na meron kami. For foundation, gagamitin ko tong L'Oreal Infallible Pro Matte na foundation. Puro locally available naman yung mga products na gagamitin ko dito. Never ko pa na-try before gumamit ng foundation brush, pero itatry natin siya ngayon. Parang okay lang naman din pala kapag foundation brush, pero mas prefer ko pa rin yung sponge o kaya fingers lang. Then next is concealer, and gagamitin ko tong Maybelline Fit Me Concealer. Ito talaga yung ginagamit kong concealer since way back before pa, mga college, ganun. Usually fingers lang din ginagamit ko pag for concealer, pero try din natin tong concealer brush. Biniblend ko na rin yung concealer dito sa upper lid kasi wala naman akong eyeshadow primer. Nagdagdag lang ako ng konti pa dito sa under eyes kasi may mga eye bags tayo dyan, so need yan takpan mga best. Para isa din face natin, gagamitin ko lang itong Nichido Final Powder. Pero kahit gumamit lang kayo ng mga BB powder, pwede na yan. So kung gusto niyo maging mas long lasting yung makeup nyo, mas okay na mag-bake kayo. Kuha lang kayo ng sponge, then ilagay niyo sa face niyo yung powder. Or kahit sa mga areas lang na pinaka-oily kayo. Natutunan ko lang din tong baking sa mga YouTubers na napapanood ko eh. Habang nag-bake lang tayo ng face, magkikilay muna ako and gagamitin ko tong EB Advanced Eyebrow Kit. And ito super tagal na ito sa akin, like super tagal, pero di pa rin siya nauubos. Siguro kasi, since na-quarantine naman, di naman ako nagkikilay dito sa bahay. Super rare ko na lang talaga mag-makeup dito sa bahay since nung nag-quarantine. Kapag minsan lang, pag bet ko mag-ayos, ganun. Or may meetings minsan, pero usually, wala talaga. So, okay na ako dyan sa kilay ko, pero if meron kayong mga eyebrow gel, ganun, pwede naman kayong maglagay pa para mas maging long-lasting siya. Tatanggalin ko na now yung binibake natin na powder using this, powder brush. For eyeshadow, gagamitin ko naman tong EB Advanced Uncover 2 palette. Gagamitin ko lang tong light brown na shade na to and ilalagay ko lang siya all over my lids. Then kukunin ko lang tong red shade na to and ilalagay ko siya dito sa my outer corner. And feeling ko mali yung nagamit ko na brush kanina. So ito ulit yung i-use ko na brush kasi dapat yung ginamit ko pala kanina is itong mas flat na brush. Yung mas flat yung angle niya. Pero since mali na yung nagamit natin, tuloy na lang natin. After that red shade, kukunin ko naman tong parang champagne color and ilalagay ko lang siya dito sa may inner part para meron tayong shining, shimmering, splendid. So I'm good na with that eyeshadow and gagawin ko lang yung other side. I'm done na din with the other side, but nalimutan ko nga palang sabihin and gawin na kung ano yung mga nilagay mong shades sa upper part is yun din yung ilalagay mo sa lower side para mas balance. Ilalagay ko lang ulit yung light brown shade dito sa lower part. Then yung red shade ulit dito lang sa my outer corner. And lastly, yung shining shimmering is dito sa my inner corner. Then, pagka-contour na tayo ng face and gagamitin ko tong LOL bronzing powder. And itong brush na hindi ko kasi alam kung para saan to. So, ito na lang. Then, using my fingers, maglalagay din ako dito sa nose area. For
the blush and highlight, gagamitin ko tong Vice Cosmetics na BT21 collaboration in the shade Superstar. And dahil walang blush brush dito, gagamitin ko na lang ulit sis yung ginamit ko kanina sa contour. And ipagpagpapag na lang natin yan para mawala yung powder ng contour. Pak. Oh, pak yung highlight sa star. Maglalagay din ako ng highlight dito sa inner corner ng eyes ko. Wala lang, para lang maarte lang, ganon. And last but not the least is the lips, and gagamitin ko is itong Vice Cosmetics Velvet Liquid Lipstick in the shade RJ. So that's it for this look. 8-hour na natin yan mga bags. So that's it for this video. If nagustuhan niyo yun, please like and subscribe. And if meron kayong mga comments, suggestions, valid reactions, anything, comment nyo lang sa comment box below. And that's it. See you on my next video. Bye!